이 시간 우리에게 주신 하나님 말씀은 이사야 42장 10절로 25절 말씀에서 보겠습니다. Basahin po natin ang salita ng Diyos sa aklat ng Isaias, chapter 42, verse 10 to 25. 한 절씩 교도하십시다. Salitan po nating basahin. 항해하는 자들과 바다 가운데 만물과 섬들의 거기에 사는 사람들아, 여호와께 새 노래로 노래하며 땅 끝에서부터 찬송하라. Kayo ay magdiwang, kayong nasa disyerto at sa mga bayan, mga taga-Kedar, kayo'y magdiwang, mga taga-Sela, kayo'y mag-awitan, kayo ay umakyat sa tuktok ng bundok at kayo'y sumigaw sa kagalakan. 여호와께 영광을 돌리며 섬들 중에서 그의 찬송을 전할지어다. Siya ay lalabas parang mandirigma na handang lumaban. Siya ay sisigaw bilang hudyat ng pagsalakay. At ang kapangyarihan niya ay ipapakita sa mga kaaway. 내가 오랫동안 조용하며 잠잠하고 참았으나 내가 해산하는 여인같이 부르짖으리니 숨이 차서 심히 헐떡일 것이라. Ang mga bundok at burol ay aking gigibain. Malalanta ang mga damo at ang iba pang mga halaman. Ang mga ilog at lawa ay matutuyo at magiging disyerto. 내가 맹인들을 그들이 알지 못하는 길로 이끌며 그들이 알지 못하는 지름길로 인도하며 암흑이 그 앞에서 광명이 되게 하며 구분대를 곧게 할 것이라. 내가 이 일을 행하여 그들을 버리지 아니하리니. Mabibigo at mapapahiya ang lahat ng kumikilala at nagtitiwala sa mga Diyos-Diyosan. 너희 못 듣는 자들아 들으라. 너희 맹인들아 밝히 보라. Mayroon bang mas bulag pa kaysa sa aking lingkod o mas bingi pa sa aking isinugo? 내가 많은 것을 볼지라도 유의하지 아니하며 귀가 열려 있을지라도 듣지 아니하는도다. Isang Diyos na handang magligtas itong si Yahweh. Kaya ibinandila niya ang kanyang kautusan at mga tuntunin upang sundin ang kanyang bayan. 이 백성이 도둑맞으며 탈취를 당하며 다 굴 속에 잡히며 옥에 갇히도다. 노략을 당하되 구할 자가 없고 탈취를 당하되 되돌려 주라 말할 자가 없도다. Wala pa bang makikinig sa inyo? Hindi pa ba kayo natututo para makinig na mabuti? 야곱이 탈취를 당하게 하신 자가 누구냐? 이스라엘을 약탈자들에게 넘기신 자가 누구냐? 여호와가 아니시냐? 우리가 그에게 범죄하였도다. 그들이 그의 길로 다니기를 원하지 아니하며 그의 교훈을 순종하지 아니하였도다. Kaya ipinadama niya sa Israel ang kanyang galit at ipinalasap ang lupit ng digmaan. Ang galit niya ay nag-aalab laban sa Israel, halos matupok na tayo, ngunit hindi pa rin tayo natuto. 아멘. Amen. 특별히 택한 백성을 재창조하시는 하나님이라는 제목으로 주께서 주신 말씀을 받겠습니다. At ngayon po ay ating tatanggapin ang mensahe na may pamagat na pinapanibagong likha ng Diyos ang kanyang bayang pinili. 18절 말씀, 너희 못 듣는 자들아 들으라, 너희 맹인들아 밝히 보라는 말씀을 암송하고 제목을 붙드시길 바랍니다. Sa talatang 18, sinabi po doon, sinabi ni Yahweh, kayong mga bingi ngayon ay makinig at kayong mga bulag naman ay magmasid. Naway kabisahin po natin ito. 만물을 아름답게 풍성하게 창조하시고 우리를 하나님의 형상으로 지으시고 에덴 동산에 두셨습니다. Na, sa orihinal na kalalagayan, makita natin nilikha ng Diyos ang buong daigdig na napakaganda, puno ng biyaya at katotohanan, maging tayo nilikha rin sa larawan ng Diyos. 하나님 우리를 사랑하십니다. Tayo ay inibig ng Diyos. 모든 걸 풍성하게 주셨습니다. At masagana binigay niya lahat sa atin. 우리 말씀 하나만 붙들면 돼요. At isa lang na dapat nating panghawakan sundin ang salita niya. 근데 그 말씀을 깨버리고 하나님처럼 되려고 하여 모든 게 멸망 속에 빠져버렸습니다. Sinuway natin ang salita ng Diyos at pinanghawakan natin ang pandaray na magiging katulad tayo ng Diyos. 이때부터 하나님께서는 그리스도를 통하여 우리를 구원하시고 재창조하실 그리스도 언약을 세워주셨어요. Mula dito sa pamagitan ni Kristo ay ibinigay ang tipan upang tayo pagpanibagong likhain ng Diyos. 이 아담에게부터 이 재창조 사역이 시작되신 것입니다. Kaya mula pa lang kay Adan, itong recreation na gawain na ito ay nagsimula na. 아담 안에 있는 우리 각 사람은 정해진 시대와 장소에서 이 육신의 삶을 살면서
그리스도를 통해 구원받을 수 있는 기회를 부여받는 것입니다. Mula kay Adan hanggang sa panahon natin ngayon, sa tinakdang lugar, panahon ng Diyos, tayo ay nabubuhay upang panghawakan natin at tipan ni Kristo. 이게 인생의 목적이에요. Ito ang layunin ng ating buhay. 이제 하나님의 은혜로 구원받았습니까? 그러면 그리스도의 이름으로 그리스도의 사람으로 사는 거예요. Sa biyaya ng Diyos ay tumanggap na tayo ng kaligtasan at namumuhay tayo bilang tauhan na tayo ng Panginoon Jesucristo. 그리스도는 인류를 구원하실 메시아, 하나님의 언약 그리스도입니다. Si Kristo, ang Mesyas, ang pangako ng Diyos na magliligtas sa buong sangkatauhan. 그래서 우리가 전도자로, 선교자로 하나님의 그리스도의 증인으로 사는 거예요. E namumuhay tayo bilang mga ebanghelista o misyonaryo, tayo patotoo ng Panginoon Jesucristo. 그래서 오늘의 본문 이사야 42장 1절은요. 1절부터 보라라고 선포하십니다. 그리스도만을 바라보라고 선포하세요. At makikita natin dito sa aklat ng Isaiah sa chapter 42 na sa unang talata pa lang may sinabi na masdan natin o tignan natin si Kristo. 마태복음 6장에서도 우리에게 강하게 말씀하시잖아요. 먼저 하나님의 나라와 그의 의를 구하라. At binigyang diin din sa Mateo 6 na pag sumakita nating hanapin ang katuwiran at kaharian ng Diyos. 뭘 먹을까, 뭘 마실까, 뭘 입을까, 어디서 살까 이런 데 잡히지 말고 오직 그리스도 하나님만 붙들라는 거예요. Huwag tayong maalipin kung ano kakainin natin, anong inumin natin, anong daramtin natin, mga bagay nito, kundi kay Kristo lang tayo humawak. 그러면 이 모든 건 너에게 더하여 주시리라. Sa gayon, ang lahat ng ibang mga bagay pawang idaragdag sa iyo. 그러면 하나님은 나를 통해서 내 주변의 다른 여러 불신자들에게도 이 구원을 베풀리라고 말씀하셨어요. At sa maraming dibanan-palataya sa iyong paligid, makita natin na ang mensahe na ito ay madadala sa kanila. 아브라함을 통해 이스라엘을 이루시고 이스라엘을 통해 온 세계를 이 구원의 축복 속으로 이제 이 부르는 이 일에 쓰시는 거예요. Sa pamamagitan ni Abraham ay tinanggap ito ng Israel. At sa pamamagitan naman din nila na humawak sa pangako ng Panginoon, ito ay lalaganap sa lahat ng ibang mga bansa. 근데 이 바보 같고 악한 이스라엘 보세요. 자기들만 선민이고 이방인들은 전부 망할 것들이라고 오해했어요. Ngunit mali ang pag-unawa ng masamang Israel na inisip nila sila lang ang bayang pinili at ang mga hintilo, ibang mga bansa ay hindi kabilang sa Diyos. 마귀의 거짓에 속은 거지요. Sila'y nadaya ng kasinungalingan ng Diablo. 속다 보니 이 이스라엘이 오직 그리스도 붙들어야 될 사람들이요. 세상에 우상 같이 붙들고 망하게 된 거예요. Dahil hindi si Kristo ang pinanghawakan nila, sa halip na ang Diyos ay ibang mga Diyos-Diyosan ang kanilang mga sinamba at sila ay napahamak. 그래서 구약은 대부분 이스라엘의 이 망한 역사들입니다. Kaya nga sa lumang tipan, makikita natin yung kasaysayan ng patuloy na pagbagsa o kapahamakan ng Israel. 언약 붙들지 못하면 노예되고 포로되고 속국되고 인종 청소 당하는 거예요. Pag hindi mo pinanghawakan ang tipan ng Diyos, ikaw nga ay aalipinin, magiging bihag ka, ikay magiging kolonya, at ikaw ay makakaranas ng pagpatay. 근데 그 과정을 통해서도 하나님은 하나님의 공의를 이루 나가십니다. Kundi sa gitna ng mga ito, andun pa rin ang hostisya ng Diyos. 그래서 첫 번째로 우리가 그리스도께서 이루실 하나님의 공의에 관해서 굳게 붙들어야 되겠습니다. At una ay panghawakan nating matibay ang hostisya ng Diyos na sa sakatuparan ni Kristo. 하나님은 악한 원죄 아래 빠진 인간 마귀를 그냥 둘 수가 없어요. At makita natin ang tao na hulog sa orihinal na kasalanan ay hindi kayang pagtagumpayan ng Diablo. 그래서 영원한 지옥 형벌이 선고되어진 것입니다. Kaya sila'y sinintensyahan sa kaparusahan ng walang hanggang impyerno. 그러나 하나님은 사랑이시라 우리를 사랑하사 영원한 지옥에 그대로 보낼 수 없어서 그리스도가 우리 대신 그 재벌을 받고 죽게 하시고 지옥 형벌까지 받게 하셨습니다. Dahil ang Diyos ay pag-ibig, tayo niligtas sa pamamagitan ni Kristo, maging ang kapangyarihan ng kamatayan ng impyerno ay dinala niya. 이 하나님의 사랑 그리스도를 믿고 구주로 영접한 사람은 이제 하나님의 자녀가 되고 사면 복권받아 그리스도의 사람으로 사는 거예요. Sa mga nagsitanggap sa Panginoon Kristo, sila ay napatawad sa kanilang kasalanan, naging anak ng Diyos at naging tauhan ng Panginoon. 이게 그리스도를 통해 이루실 하나님의 공의입니다. Ito yung hustisya ng Diyos na naganap sa pamamagitan ni Kristo. 근데 이 세상에 여러 가지 정치 세력들이 많죠. Maraming mga sistema ng politika sa mundo. 공산주의가 좋다, 민주주의가 좋다,
시장 경제가 좋다, 뭐 여러 가지 정치 시스템들이 그 사이 난무해 왔어요. At iniisip ng iba, mas mainam ang komunismo, mas mainam ang demokrasya, o iba pang mga sistema. 그러나 그들은요, 일부 세상 임금들이나 권력자들은 자기들의 힘의 원리로 사람들 위에 군림합니다. Makikita natin na hindi malipag na maging ng mga hari na, ng mga mataas na pinuno na sa buong mundo. 가인의 후예들 중에 이제 성을 쌓고 이 무력을 갖추고 뭐 세상을 이 정벌했던 니무롯 같은 이들이 이제 세상의 권세자요, 힘 있는 자요, 왕들이었어요. Maging katulad sa panahon ni Cain, mula sa lahi niya, sila nga ay nagtangka na gumawa ng sariling lungsod nila. At isa sa mga makapangyarihang tao nun ay si Nimrod. 그들은 폭력과 억압으로 죽이고 짓밟고 이게 그들의 통치 방법입니다. Ngunit ang sistema o pamamaraan ng kanilang paghahari ay ang pananakit nila o andun yung kanilang pangingikil sa ibang tao. 근데 가까운 나라에서 이제 약한 나라들은요, 일단 밟고 치고 죽이고 도적질하고 이러면서 무력으로 짓밟습니다. Kaya yung mga karatig na may hinang mga bansa, kanilang pagnanakawan ng mga ito, sisirain nila at papatayin. 이게 세상과 마귀의 방법이에요. Ito yung paraan sa mundo, paraan ng Diablo. 그러나 그리스도의 통치 방법은 달라요. Ngunit iba ang pamamaraan, ang pamamahala o paghari ng 그리스도께서는 Panginoon. 하나님의 공의로 세상을 다스리십니다. Ang hustisya na Diyos ang dala niya sa kanyang pamamahala sa mundo. 그리스도께서는 사람들을 다스리기 위해서 큰 소리로 고함치지 않아요. Hindi sumisigaw ng malakas sa Panginoon Kristo sa kanyang pamamahala sa mga tao. 사람들을 무력으로 짓밟지 않으십니다. At hindi niya rin tinatapakan yung mga tao sa pamamagitan ng lakas niya. 주님은 도리어 꺼져가는 등불처럼 연약한 자들도 그대로 꺼버리지 아니하시고 상한 갈대처럼 병들고 힘없는 자들도 붙들어 주시고 끝까지 돌보십니다. Tuloy na andun yung pag-aalaga ng Panginoon at pag-unawa sa mga mahihina na parang silang katulad ng andap-andap na lampara o sila may mga sakit, wala silang lakas, patulad sila ng damo. 세상 방법으로는요, 꺼져가는 등불 그대로 놔두면요, 그냥 거름이 피우고 나쁜 냄새가 나고 그래서 빨리 꺼버려요. At kapag andap-andap na yung ilawan, sabi nila kailangan patayin na lang ito dahil ito'y magkukos pa ng hindi magandang amoy o ng usok pa. 상한 갈대가 꺾여지고 이제 죽어가는데 그대로 놔두면 다른 갈대들도 전부 병들어 이제 죽어가는 거예요. Pag pinabayaan natin yung isang may sakit na, mahahawa pang iba dito at masisira din. 쏙히 뽑아서 버려야 돼요. Kaya dapat napiliin yung mga may sira na at ito'y ihiwalay na. 그러나 주님은 상한 갈대도 꺾지 아니하시고 꺼져가는 등불도 끄지 아니하시고 끝까지 돌보신다 그 말이에요. Ngunit katulad nito, yung mga manghinang tao na hindi lang sila pinababayaan ng Diyos hanggang sa huli, sila ay iniingat at inaalagaan ng Diyos. 하나님은 하늘과 땅을 창조하시고 그 땅과 이 바다와 모든 그 안에 있는 모든 만물을 지으신 분입니다. Ang ating Diyos ang lumikha sa langit at sa lupa, siyang namamahala sa mga ito. 땅의 모든 생명체들에게 또 모든 사람들에게 호흡을 주시며 땅에 행하는 자에게 사람에게 영을 주시는 분이에요. Siya ang nagbibigay ng hininga sa mga tao sa mundo na ito. Siya rin nagbibigay ng kanyang espiritu sa mga lumalakad dito. 하나님이 사람을 흙으로 빚으시고 그 코에 생기를 훅 불어넣으시니 그 생명이 된지라 그랬습니다. Makita nga natin mula sa alabok ay nilikha ang tao at hiningahan ang butas ng ilong nito. 그러나 하나님을 반역하고 이제 멸망 속에 빠져버렸어요. Ang tao ay nagrebelde laban sa Diyos at nahulog sa kapamakan. 그게 그리스도를 통해 우리의 모든 문제를 해결하신 것입니다. Ngunit sa pamamagitan ni Kristo, ang lahat ng ating problema ay nalutas. 그리스도께 나온 제자들에게 주 예수께서 그들의 코에 숨을 불어넣으시며 성령을 받으라고 말씀하셨어요. At andun nga na ningahan sa butas ng ilong ang kanyang mga alagad. Sinabi na tanggapin ninyo ang Espiritu ng Diyos. 같은 내용들입니다. Kahalin tulad ito. 우리는 육과 혼이 있어요. Meron tayong luluwa, meron tayong katawan. 우리 마음, 생각, 중심이 혼입니다. Ang ating damdamin, isipan natin, kaluluwa ay magkabilang. 이 혼 안에 하나님의 영이 내 안에 쑥 들어와야 내 영혼이 되는 거예요. At sa ating kaluluwa ay dapat na nandun ang Espiritu ng Diyos upang ito ay maging Espiritu. 이게 하나님의 형상입니다.
Ito yung pagiging larawan ng Diyos. 근데 요걸 깨버리고 마귀의 거짓말을 쑥 붙들었어요. Ngayon, ito ay nasira, nawala, at ang pumalit ay ang kasinungalingan ng Diablo. 그러니까 요한복음 8장 44절 너희는 너희 아비 마귀에게 속하였나니 마귀의 일을 한다고 말씀하신 거예요. Kaya nga sinasabi sa Juan 8:44, kayo sa Diablo na inyong ama at kung anong nais niya, yun ang inyong ginagawa. 이 세상에 있는 마귀 치하에 있는 이 모든 세상 지식, 학문 이것들은요. 그럴 듯해 보이지만 마귀의 거짓들이에요. At ang naghahari sa mundo na ito, makikita natin na andun ang kasinungalingan ng Diablo. 그래서 이 더러워진 것들 이제 마지막에 심판 때는 맷돌을 바다에 던져버리는 것처럼 일거에 Ito yung mga 끝내신다고 말씀하셨어요. maruruming bagay na sa huling panahon, para lang itong isang bato na itatapon doon sa dagat. 이렇게 깨져버린 이 정의를 이루시기 위해서 그리스도 예수님을 세우신 겁니다. At para nga pairalin at sa katuparan ng hustisya ng Diyos, ipinangako si Kristo. 그리고 하나님과 우리 사이가 원수되어 있는데 하나님과 우리 사이에 화목제로 예수님이 서신 거예요. Noon tayo'y kaaway ng Diyos, ngunit ngayon siya yung naging tagapamagitan at pinagkasundo tayo sa Diyos. 그리고 구원받아 하나님의 자녀된 우리를 통해 이방을 밝히는 빛이 되게 하셨어요. Sa atin na tumanggap na ng kaligtasan, bagamat tayo mga hentil, siya yung naging liwanag sa atin. 그래서 이번에 산로케 이제 교회당을 건축하고 또 캠프를 통해서 다시 한번 기본 이 플랫폼을 구축하면서 그 지역에 빛을 발하는 등대를 세우는 거예요. Kaya ngayon sa San Roque, sa ating pagsasagawa ng church building doon, ay nagtatayo tayo doon ng ilawan. 하나님께서 온 세상을 창조하셨어요. 그런데 당연히 모든 영광은 하나님이 받는 것이 당연합니다. Ang Diyos ang lumikha ng lahat ng bagay at nararapat lang na siya'y tumanggap ng kaluwalhatian. 근데 사람들은요, 하나님께 드려야 될 이 영광을요, 우상에게 드리고 있잖아요. At yung mga tao, hindi sa Diyos, kundi sa mga Diyos-Diyosan nila binibigay yung kaluwalhatian. 아니, 하나님께 감사해야지 산토니뇨 앞에 그 말이 됩니까? Dapat sa Diyos sila magpasalamat. Pwede ba na sa harap ni Santo Niño? All Saint Day에 가보니까 이제 조상들 이 묘지예요. 저녁 내내 가서 거기서 뭐 이게 필리핀 사람들의 문화요 생활입니다. Naging kaugalian na o kultura ng mga Pilipino, pag-araw ng mga patay, magdamag pa yung iba doon sa sementeryo, at nandun nanalangin sa kanilang mga namatay. 우리는 하나님의 형상이에요. Tayo ay larawan ng Diyos. 하나님과 하나 되어야 돼요. Dapat maging kaisa tayo sa Diyos. 근데 마귀의 말을 듣고 하나님과 원수돼 버렸어요. Ngunit sa pakikinig natin sa kasinungalingan ng Diablo, naging kaaway tayo ng Diyos. 그 모든 죄벌을 예수께서 대신 갚으시고 예수가 하나님과 우리 사이를 화목하게 만드시어 하나 되게 하셨어요. Kabila nito, binayaran pa ni Jesus ang lahat ng ating kasalanan at pinagkasundo tayo sa Diyos. 이제 우리는 그리스도의 사람이 되었습니다. Ngayon tayo naging tauhan na ni Kristo. 하나님의 자녀가 되었습니다. Naging anak na tayo ng Diyos. 이제는 그리스도의 증인으로 불신 세계를 향해 빛을 발하는 전도자로 서는 거예요. Tayo mga evangelist ng Panginoon na nagliliwanag sa mundo na to na hindi naniniwala sa Diyos. 이를 위해서 성령 충만을 약속하시고 성령 충만 받으면 땅끝까지 이르러 그리스도의 증인이 되리라고 말씀하셨어요. Para dito, ipinangako ng Diyos ang kapuspusan ng banal na spirito na kung ito'y tatanggapin natin, tayo magkakaroon ng kapangyarihan, magiging patotoo ng Diyos hanggang sa dulo ng daigdig. 그래서 그리스도께서 우리를 이방의 빛으로 불신 세상을 향해 생명의 빛으로 전도자로 우리를 세우신 것입니다. Kaya ititatag tayo ni Kristo bilang tayo ang mga liwanag sa mundo na ito na madilim. 그러면 두 번째로 그리스도를 통해 이루실 이스라엘의 이 택한 우리의 구원 사역이 뭔가에 관해서 살펴봐야 되겠죠. Pangalawa, ating tignan ang gawain ng kaligtasan ng Israel na isa sa katuparan sa pamamagitan ni Kristo. 하나님의 뜻은요, 그리스도를 통해서 온 열방이 주님을 찬양하게 하시기를 원하십니다. Nais ng Diyos na ang lahat ng mga bansa ay magpuri sa Panginoon sa pamamagitan ni Kristo. 그래서 오늘 16절을 잘 보세요. Tignan natin ang talatang 16. 내가 소경을 그들의 알지 못하는 길로 이끌며 그들의 알지 못하는 첩경으로 인도하며 흑암으로 그 앞에 광명이 되게 하며 구분대를 곧게 할 것이라 내가 이 일을 행하여 그들을 버리지 아니하리니 그러셨어요. Sabi daw, aakayin ko ang mga bulag sa mga daang hindi nila nakikita. Gagawing liwanag ang kadiliman sa harapan nila.
At papatagin ko ang mga daang baku-bako. Ang lahat ng ito'y aking gagawin alang-alang sa kanila. 우리는 본래 하나님의 형상으로 지음받았는데 하나님이 누구신지 모르는 자리에 떨어져 버렸어요. Sa orihinal, nilikha tayo ayon sa larawan ng Diyos, ngunit nahulog sa kalalagayan na hindi nakakakilala sa Diyos. 나는 어디서 와서 어디로 가면 뭘 해야 되는 존재인지 알지 못하고 살게 되었어요. Namumuhay na hindi alam saan nang galing, saan patungo, at anong dapat gawin sa buhay. 세상의 모든 사람들은 거의 대부분 우리 인간의 근본 문제가 무엇인지 몰라요. Halos lahat ng tao sa mundo, hindi nila alam ano ba yung pangunahing problema nila. 하나님이 열어주신 유일한 구원의 길 그리스도 몰라요. Yung natatanging daan ng kaligtasan ng Panginoon Kristo, hindi nila kilala. 그러니 돈 많이 벌려고 애를 쓰며 이제 성공해 보려고 애를 쓰며 세상 마귀에게 쏘가 묶여서 노예 생활하며 살고 있는 거예요. Kaya nagsisikap sila na magkaroon sila ng maraming pera, magtagumpay sila, at natatali sila sa gawain ng Diablo. 그처럼 소경된 자들의 눈을 밝히 열어 보게 하시고 귀머거리 귀를 밝히 열어 듣게 하시겠다 그 말이에요. At katulad nito, akayin natin ng mga bulag at lagyan ng ilawan ang kanilang mga harapan, ang kanilang paningin. 여기서 말씀하시는 소경은요. 1차로는 지금 이스라엘을 말해요. Ang unahing tinutukoy ng bulag na tao dito ay ang Israel. 이스라엘은 이 세상에 이 생명의 빛을 발하시도록 세우신 제일 먼저 택함 받은 민족이에요. Dahil ang Israel, sila yung unang bansa na pinili ng Diyos upang magliwanag sa mundo. 근데 이스라엘이 주인 대신 하나님을 배반하고요. 우상 섬기고 멸망하여 지금 바벨론 포로로 끌려갔어요. Ngunit tinalikuran o trinaidor ng Israel ang kanilang tagapagmay-ari, ang Diyos, at sumamba sila sa ibang Diyos-Diyosan. 하나님께서는 그 이스라엘을 구원하시겠다고 말씀하신 거예요. Pinangako ng Diyos na ililigtas niya pa rin ang Israel. 난 지금도 히스기야 생각하면요. 야, 그 죽을 병에서 살리시고 15년 생명을 연장시키시고 이제 아수르 군대를 멸해 주시고 하나님의 기적 해시계가 10도 뒤로 물러가게 하시고 이 어마어마한 기적을 체험한 사람이에요. Hanggang ngayon, iniisip ko pa rin si Haring Hezekias na nasaksihan niya yung dakilang milagro o himala ng Diyos na pinagaling siya sa nakamamatay na sakit niya, pinagtagumpay sila sa Assyria, at andun din na ginawa ng Diyos na umatras yung orasan. 그러면 오직 그리스도, 오직 전도와 선교 답을 내야 될 것 아니에요. Di ba dapat na magkaroon na siya ng kasagutan sa pag-ebanghelyo at pagmimisyon? 근데 바벨론 사절단이 이제 이 히스기야에게 왔는데요. 그때 목에 힘들어하고 그리스도 자랑이 아니라 내 자랑하다가 망한 거예요. Ngunit nang siya ibisitahin ng pinunong taga-Babylonia, salip na si Kristo ang kanyang ipagmalaki ang sarili niya. 그럼에도 불구하고 하나님은 바벨론 포로로 끌려가 그 고통 속에 있는 이스라엘을 해방시키시겠다는 거예요. Kaya sila ay naging bihag ng Babylonia, yung sa kabila nito, andun pa rin na sila'y palalayain. 그 누구도 상상할 수 없는 놀라운 방법으로 이스라엘을 구원하시겠다는 거예요. Sa hindi kapani-paniwala o kamanghamanghang bagay, ay iniligtas ng Diyos ang Israel. 흑암에 처한 그들의 앞에 큰 빛이 임하게 되고 굽어진 길이 곧게 펴질 것이라고 말씀하셨어요. At sinabi nga, ang dakilang liwanag ay dadalhin sa kanila na nasa kadiliman at ang mga baku-bakong daan ay itutuwid. 하나님은 자신을 버리고 우상을 택한 이스라엘이지만 그들을 결코 버리지 아니하시겠다고 말씀하셨어요. Sa kabila na tumalikod at sumamba sa ibang Diyos-Diyosan ang Israel, doon pa rin na hindi sila pinabayaan ng Diyos. 오늘날 교회도 마찬가지입니다. Ganun din sa ating mga churches ngayon. 하나님의 관점에서 교회 꼬라지를 보면요. 살려둘 자 하나라도 있습니까? At makita natin na hanggang ngayon, nandun ang pagtingin ng Panginoon na kahit na isa man lamang sa kanila ay mailigtas. 그러나 하나님은 한 번도 이스라엘을 버리거나 포기하신 적이 없으세요. Walang pagkakataon na pinabayaan ng Diyos o sumuko siya sa Israel. 비록 이스라엘이 바벨론에게 멸망당하고 전쟁 포로로 끌려가게 되지만 그건 역시 그들의 죄악을 깨닫고 회개하여 하나님께로 돌아가게 하시기 위한 목적이에요. Sa kabila pinahintulot ng Diyos na mawasak ang Israel o sila ay gawing bihag pagkatapos ng digmaan, ang layunin ng Diyos ay maunawaan nilang makasalanan sila at magsisi sila, bumalik sila sa Diyos. 당시 바벨론은요. 지금 저 LA처럼 거의 사막을 옥토로 만들고요. 유브라데 티그리 이 강을 강물을 수로를 만들어 이용하면서 큰 농사를 짓고 큰 도시를 건설했어요.
Tulad ng LA, ang Israel ay may bahagi rin na parang disyerto. Ngunit dahil andun yung malalaking ilog tulad ng Euphrates at ng Tigris, ginawa nila ang sistema na yung tubig nito dumaloy para magkaroon sila ng malawak na taniman. 거기에 유다의 레이 사람들, 이제 하나님을 찬양했던 이 사람들도요. 거기에 끌려가서 하나님을 찬양할 때 쓰던 이 악기들을요. 그 강가에 버드나무에 매달아 놓고 그 수로 공사하는데 막 그냥 노역에 종사했던 거예요. Makita natin doon, nandun yung ilang lipi na umaawit sila sa tabing ilog at tumutugtog ng kanilang mga instrumento at isabi nila to doon sa mga puno ng ubas at sila gagawa doon sa kanilang mga taniman. 이때 이 공사 감독을 하던 바벨론 관리들이요. 이 채찍을 휘두르며 야, 그 수급 내려서 니들이 성전에서 탔던 그 음악 한번 해봐. 이리 했어요. Doon sa Babylonia, habang gumagawa sila, sila alipin, ay hinahampas sila at papatutugin sila ng kanilang mga instrumento. 눈물을 흘리며 이제 이 찬양곡을 찬양했겠죠. At habang sila ay tumutugtog, umaawit sila, lumuluha sila. 이게 이스라엘 히브리 이 사람들의 꼬라지였어요. Kita natin, andun yung pagtangis ngayon ng mga Hebreo. 히스기야에게 어마어마한 기회를 줬는데 세계복음을 할 수 있는 기회를 줬는데요. 요거 차버리고 이 나락 속으로 떨어진 거예요. Napakalaking yung pagkakataon para sa pag-ebanghelyo ng mundo ay binigay kay Haring Hezekias, ngunit ito ay nabitawan niya. 오늘 우리에게 히스기야에게 주신 이 엄청난 복된 기회를 우리에게 하나님이 주신 줄로 믿습니다. At katulad nga noon kay Hezekias, ngayon binibigyan din tayo ng malaking pagkakataon ng Diyos. 그럼 우리가 어떻게 해야 되겠습니까? Sa gayon, anong dapat natin gawin? 오직 그리스도 붙들고 오직 전도와 선교의 방향 맞춰버리면 돼요. Tayong si Kristo ang panghawakan natin at pagkaroon tayo ng direksyon tayong sa pag-ebanghelyo at pagmimisyon. 나머지 모든 것은 세 번째로 하나님께서 택한 당신의 백성을 끊임없이 보살피십니다. Pangatlo, ang Diyos ay patuloy na inaalagaan ang kanyang bayang pinili hanggang sa huli. 하물며 전도와 선교의 방향 맞춘 너희일까 보냐. Upang sila'y manumbalik sa direksyon ng pag-ebanghelyo. 하나님 끊임없이 온 필리핀 사람들, 온 세계인들, 전도자들을 보내서 그 죄를 지적하시고 그들로 주님께로 돌아오도록 부르고 계세요. At patuloy rin sa Pilipinas at sa ibang mga bansa na nagtatawag ang Panginoon ng mga aral upang ang mga tao ay magsisi at manumbalik. 이 엄청난 하나님의 뜻을 이스라엘이 모르고요. 맹인처럼 보지 못하고 기머거리처럼 하나님의 말씀을 듣지 못했어요. Doon yung dakilang layunin ng Diyos para sa Israel, ngunit katulad ng bulag hindi sila makakita, katulad ng mga bingi hindi makarinig. 그래서 하나님이 이스라엘을 소경이라 부르시고 기머거리라고 18절 19절에 불렀지요. Kaya nga sa mga talatang 18 hanggang 19 ay tinawag ng Diyos ang Israel na bulag at bingi. 여러분도 소경이라 부름받고 기머거리라 부름받아야 되겠습니까? At nais din ba natin na tawagin tayong mga bingi at bulag? 이스라엘은 여호와 하나님의 그리스도 언약을 피제사와 강론을 통해서요 계속 보고 들었어요. Patuloy na andun nga binibigay yung mensahe ni Kristo sa bayang Israel. 그러면 오직 그리스도로 결론 내고 오직 주 예수 그리스도 붙들고 하나님 말씀 붙들어 다윗처럼 살아야 될 것 아니요? At sa gayon, hindi ba dapat na tanging si Kristo ang hanapin nila at panghawakan nila yung salita ng Panginoon? 근데 그러지 못했어요. Hindi nila nagawa yun. 여러분, 이 이스라엘의 모든 제사에는 피제사가 이루어집니다. At sa lahat ng mga pag-aalay ng mga Israelita, higit doon yung pag-aalay ng dugo. 오늘날 파스토의 모든 메시지에는 항상 구원의 길이 들어가야 됩니다. Sa bawat mensahe ng mga pastor, dapat laging nandun ang daan ng kaligtasan. 그리스도의 피, 십자가와 부활, 그리고 전도와 선교 없는 메시지는요, 그건 필요 없는 거예요. Ang mensahe na walang hindi naglalaman ng patungkol kay Kristo, sa krus, sa dugo, at sa kaligtasan, sa pag-ebanghelyo pagmimisyon, ito ay walang nilalamang mensahe. At 어디가 성경 공부 조금 해가지고 뭐 아는 지식 이렇게 나는 이거 아는데 똑똑히 가르치는 이건 설교 아니에요. At hindi lang nag-aral ka ng kaunti at yung nalalaman mo o knowledge mo, ituturo mo lang sa kanila na hindi ganito yung kailangan natin. 우리도 오늘날 이 주님이 주신 메시지를 통해서 많은 것을 이제 듣고 봤어요. Ngayon marami na tayong napakinggan na mensahe. 이 결론은 예수 그리스도를 나의 구주로 모시고
전도와 선교의 방향 맞춰야 돼요. Pero ang konklusyon, panghawakan natin ang Panginoon Kristo at ang direksyon natin maging match sa pag-ebanghelyo at pagbimisyon. 그러기 위해서 내게 주신 하나님의 말씀 붙들고 다윗처럼 시편 1편 삶을 살아야 돼요. Para dito, panghawakan natin yung salita ng Diyos na binibigay sa atin, katulad ni David, mamuhay tayo katulad ng awit, Kapitulo 1. 근데 내 모든 문제 해결하신 그리스도를 구주로 모셨건만 단지 종교적 고백으로 그치고 실제로는 나, 내라, 성공 중심으로 사는 교인들이 너무나도 많아요. Maraming mga member ng church o mananampalataya na sinabi nila tinanggap na nila si Kristo at nalulutas ng kanilang mga problema, ngunit ang kanilang kapahayagan ay relihiyosong kapahayagan lang, nakasentro pa rin sila sa sarili, sa pera at tagumpay. 이런 사람들은요, 이스라엘 백성들과 똑같이 영적 소경이요, 영적 기머거리인 셈이에요. Ang mga ito ay katulad din ng Israel na mga spiritual na bulag at bingi. 그러면 결론, 택한 우리를 향한 하나님의 뜻이 뭔가 다시 한번 붙들어야 되겠습니다. At sa ating konklusyon, minsan patignan natin ano ba yung kalooban ng Diyos para sa atin na bayang pinili niya. 하나님은 택한 저와 여러분을 사랑하사 우리가 주님의 말씀 안에서 기쁨 누리며 존귀한 삶을 살아가기를 원하십니다. Nais ng Diyos na tayo na pinili niya ay mamuhay sa loob ng salita ng Diyos at magkaroon ng kagalakan sa Panginoon. 그러나 유다는요, 하나님 버리고 나, 돈, 성공, 우상 붙들고자 몸부림치며 살았어요. Ngunit ang Huda ay hindi nang hawak sa Diyos, sa halip sa mga Diyos-Diyosan, sa sarili, sa pera, sa tagumpay, at umasa sa mga bagay na ito. 하나님 왜 다른 것 붙들고 살아가면요, 복이 아니라 벌이 와요. 이제는 승리가 아니라 고통의 길로 가게 돼 있어요. Kung hindi ang Panginoon ang panghahawakan mo sa iyong buhay, hindi ang pagpapala kundi kahirapan ang darating sa iyo at parusa. 그러다 보니 22절 보세요. 이 백성이 도적 맞으며 탈취를 당하며 다 굴 속에 잡히며 옥에 갇히도다. 노력을 당하되 구할 자가 없고 탈취를 당하되 도로 출하할 자가 없도다. 그러잖아요. Yung sabi sa talatang 22, ngunit ngayon sila'y pinagnakawan, ikinulong sa bilangguan at inalipin, sa nangyaring ito'y wala man lang nagtanggol o kaya'y dumamay sa kanila. 근데 하나님께서는 이와 같이 다른 길로 들어선 택한 백성들이에요. 그 고통과 그 벌도 허용하신 분이 하나님 자신이심을 밝히세요. Ngunit sa kabila ng mga pangyayari na ito, ay inihayag ng Diyos na sa kapahintulutan niya naganap ang mga bagay na ito. 여호와께서 맹렬한 진노와 전쟁의 위력으로 이 유다에게 이스라엘의 심판을 불같이 쏟으셨어요. Makita natin na patuloy andun pa rin ang pangusap ng Panginoon at ibubuhos niya ang kanyang paghuhukom sa Israel katulad ng apoy. 그러면 얼른 내려놓고 내가 죽어야 되잖아요. 아, 나가 문제였구나. 나가 죽고 오직 그리스도 붙들고 하나님 바라보면 하나님이 대신 일하시는 거예요. Ngunit kung andun na maunawaan nila at ibababa ka nilang sarili sa Panginoon, andun na sila ay papanumbalikin ng Diyos. 근데 이스라엘은요, 오직 그리스도, 오직 전도만 붙들기 원하시는 하나님의 뜻을 깨닫지 못했어요. Ngunit ang kalooban ng Diyos na paghawak tanging kay Kristo at sa pag-ebanghelyo ay hindi na panghawakan ng mga Israelita. 오늘날도 마찬가지예요. At magpahanggang ngayon ay katulad din ito. 예배 많이 드리고 말씀을 아무리 많이 들어도요, 영적 소경과 영적 기머리 된 사람의 영혼에는 변화가 일어나지 않아요. Dumalo ka man sa maraming pagsamba o marami ka namang mensahe na napakinggan, ngunit sa buhay mo ay wala pa rin pagbabago ito. 그러니 맨날 빼라 하고 있어요. At lagi nilang pera ang tuon mo. 빼라가 있어야 교회당도 짓지요. Ay, dapat may pera para makapagpatayo ng church. 빼라 많은 선교사가 도와줘야 되지요. At kailangan na may tulong tayo ng missionary na maraming pera. 그러면 평생 빼라에 잡혀 거지같이 살다가 결국 그리스도와 상관이 없는 자리에서 끝나게 되는 거예요. Para tayong alipin na tayo natatali sa pera at sa buhay natin wala tayong ugnayan kay Kristo. 모든 빼라의 주인은 하나님이세요. Ang may-ari ng lahat, maging ng pera, ay ang Panginoon Jesucristo. 우리의 모든 Diyos. 문제 해결하신 분도 그리스도 하나님이세요. Si Kristo, ang Diyos siyang lumutas ng lahat ng ating problema. 지금 나와 함께 계세요. At kasama natin siya ngayon. 볼지어다 세상 끝날까지 내가 너희와 항상 함께 있으리라. At siya'y laging sa atin hanggang sa dulo ng daigdig. 하늘과 땅의 모든 권세를 내게 주셨으니 그러므로 너희는 가서 제자 삼으라. Ang lahat ng kapangyarihan sa langit at sa lupa ay binigay na sa atin, kung kaya't humayo kayo at gawin yung alagad ko ang lahat ng bansa. 이게 진실이에요.
Ito yung katotohanan. 이 세상 빼라 그건 지나가는 거예요. Ang mga pera-pera sa mundo na ito ay lilipas lang. 그래서 오직 그리스도 붙들고 오직 말씀 묵상하며 주님 따라갈 수 있게 되기를 바랍니다. May panghawakan lang natin si Kristo, bulayin ang salita ng Diyos at sumunod lang sa Panginoon. 그러면 하나님이 기뻐하시는 하나님의 영 성령이 내게 임하여 충만한 축복 속에 들어갈 수 있는 거예요. So ngayon papasok tayo sa kalagayan na nakalulugod sa Diyos na tayo maging tao na puspos ng banal na Espiritu. 짐승과 사람의 차이는요. 하나님의 성령이 임했느냐 아니냐의 차이입니다. At ang pagkakaiba ng tao sa mga hayop ay ang Espiritu ng Diyos. Ito ba'y nasa atin o wala? 하나님의 성령과 상관이 없는 사람은요. 짐승이나 똑같아요. Ang tao na wala ugnayan sa Espiritu ng Diyos ay katulad lang ng hayop. 아니 솔직히 짐승보다 더 못해요. At sa katotohanan, mas masahol pa sa hayop. 짐승들끼리 사는 아프리카 아무 문제 없어요. Kita natin yung mga hayop na nakatira doon sa Africa, parang wala sila anumang problema. 근데 사람이 들어가서 난리를 내고 엉망진창됐어요. Ngunit makita natin ng pinasok na to ng tao ay nasira na ngayon. 사람이 영적인 면을 상실한다면요. 짐승보다 못한 존재가 되는 거예요. Kaya nga kung ang tao wala siya ugnayan sa Espiritu ng Diyos, mas masahol pa yung gawain niya kaysa sa 그러나 hayop. 사람이 그리스도의 사람이요 성령의 사람이 된다. 그러면요. 하나님의 정의를 베푸는 삶이 내 삶이 되는 거예요. Ngunit kung ang tao ay may ugnayan sa Panginoon at sa Espiritu ng Diyos, siya nga ay makakapamuhay ng makatwiran. 하나님의 정의가 무엇입니까? At ano nga ba yung tinatawag natin hostisya ng Diyos? 우리 인간은 오직 그리스도만 붙들면 된다. 이게 정의예요. Ang tao, dapat lang niyang panghawakan ng Panginoon sa Kristo. 그리스도로 인하여 구원받았습니까? 이제는 오직 전도의 방향 맞춘다. 이게 정의예요. Ito yung katuwiran ng Diyos at ang ating direksyon ay nasa tanging pag-iebanghelyo. 그래서 유일하신 구원의 길 그리스도를 오직으로 붙들며 모시고 따르면요. 의로운 삶이 되는 거예요. Ang daan na kaligtasan na Panginoon sa Kristo, kung panghahawakan natin, makapamuhay tayo sa matuwid na buhay. 세상의 정의를 세우기 원하시는 하나님의 마음을 합한 자 되시기를 축복합니다. Pinagpapala ko kayo sa pangalan ng Panginoon, nawa ay maging match sa naisin ng Panginoon ang ating buhay sa mundo na ito. 이를 위해서 우리는요. 그리스도의 모든 관심을 고정시키고 그리스도의 예수님이 내게 주신 말씀 오직으로 붙들고 다윗처럼 묵상하며 하나님과 동행하는 축복을 누리시기를 축원합니다. Pinagpapala ko kayo, nawa ay ituon lang natin kay Kristo ang ating paningin, bulayin natin araw at gabi ang salita ng Diyos, katulad ni David at tayo magtagumpay. 기도하십시다. Tayo manalangin. 하나님 감사합니다. Aming Diyos, salamat po. 이렇게도 쉽게 또한 간단하게 확실하게 이 복음을 저에게 허락하심을 감사합니다. Salamat po sa napakadali, napakasimple at may katiyakan ay binigay niyo po sa amin ang kaligtasan. 이제 오직 그리스도로 결론 내고 오직 전도에 방향 맞추며 주님 따라 사는 저희들의 삶이 되게 하여 주옵소서. Hayaan mo po na kami ay tumuon lang kay Kristo, panghawakan ng inyong salita at sumunod sa inyo. 우리를 단계별로 새롭게 하시고 변화시키시고 재창조해 나가시는 하나님의 은혜에 감사합니다. Sa aming bawat paghakbang ay patuloy na baguhin niyo po kami at tunay nga na umasok po kami sa inyong gawain ng pagpapanibagong likha. 이제 특별히 이번 주에 산로케 지역 전도 캠프를 주님 붙들어 주시고 정말 주님 재림 오시는 날까지 복음 운동할 수 있는 플랫폼이 든든히 세워질 수 있도록 축복하여 주옵소서. Panghawakan niyo rin po darating ng evangelism camp sa lugar ng San Roque at nawa ay maitatag ang walang hanggang platform Panginoon para po sa pag-ebanghelyo sa lugar. 우리 구 예수 그리스도 이름으로 기도하옵나이다. Dalangin sa pangalan ng Panginoon sa Kristo. 아멘. Amen.